Uy! Oh my gulay! Anong nangyari sa'yo, anak? Uy! Buhay! Magandang araw po mga kaibigan. Huling araw ng school ni Jax. Kaya ngayon araw, itatreat namin siya ng camping at kakain pa kami sa labas. Pero, dito lang pala sa likod ng bahay namin. Actually, ito ang request ni Jax. Gusto niya mag-camping dito sa likod at gusto niya din magluto sa kahoy. Parang campfire lang. Kaya magluluto tayo ng dinner. Tapos maglalaro lang yung mga bata dito sa likod. Nag-ani pala kami nung isang araw ng pang-dinner namin. Kaya tara, magluto na tayo. Andito ako sa likod. Samahan niyo ako mag-ani ng mga iluluto natin mamaya sa pag-camping natin. Bale, ang balak ko mamaya, magtatortang talong tayo. Kaya may nakita akong talong dito. Ang lalaki, oh. Ito ang ating talong. Ayan, oh. Tignan natin kung ilan pa ang meron. Ayun, ito pwede na to. Tapos dito sa likod ang pinakamalaki. Grabe. You know? Wow, ang taba, oh. Masarap ito. Excited ako dito, 3 talong. Wow. Ang ganda, oh. Okay, ano pa ang pwede natin kunin? Iisa lang itong malaking sili. Ito ang Anaheim pepper. Pero, wow. Ang laki, oh. Masarap ito iihaw mamaya. Kasama ng torta natin. Tapos, alam ko may isa pang pepper dito. Ito ang Aristotle. Hindi ko alam kung... Pwede na ba yan? I think pwede na ito, pero tignan ko, saglit. Pwede na to. Pwede na yung isa. Oop, naglaglag. You know, ito ang Aristotle pepper. Parang bell pepper yung amoy niya. I think, baka may konting anghang ito, pero matamis ito, alam ko. Kaya, yan. Okay, may peppers tayo. May talong. Yung mga kamatis pala na to, kinuha ni Jiro at Jax kanina. Itong mga cherry tomatoes. Masarap yan sa sausawan natin. I think this is the biggest one. That is the biggest one. Kinain na ni Jiro yung isa. Kinain na ni Jiro yung isa. Excited. Ang ganda ng kulay ng bottleneck squash na to. So cute. Ayos, ha? Parang swan. Masarap iihaw to o pwede din igisa ulit. At may isa pa dito. Isa pang bottleneck. Ay, hindi yan bottleneck. Ibang squash naman ito. Itatwist ko na lang. Ay. Ayan. Wow. Maganda din. Hindi ako sigurado kung anong klaseng squash ito. Pero yellow squash. Ang galing, ha? Ayos. Ano yan, Jiro? Talong. Kung naalala po ninyo, sinabi niyo sa amin yung grapes namin, hindi dapat sa porch. Dapat i-plant namin dito sa ground. So, ginawa namin at super maganda na. Ito ang mga red grapes. May hinog na grapes. Okay, you wanna try? Okay. Pati ikaw, Jiro, gusto mo din? Yeah, get a grape. Here. Grapes. Go. Yum. Try Jiro. This is Grapes. matamis na. Matamis na yung grapes. Wow. Ang sarap, ha? Yummy. Ayos, ha? Matamis, Jax? Matamis. Wow. Look it. May mga konting hinog na, merong mga Oo. green pa. Pero madami, oh. I can just imagine eating that all day. Fresh na prutas, fresh na gulay. So, yan muna po yung ani natin ngayon. Mamayang hapon, magka-camping tayo at ilaluto natin ito. Bago tayo magluto, syempre, kailangan muna gumawa ng apoy. Pinakita ko sa inyo last time kung paano gumawa ng fire. Pero, itong dryer lint, itong maliliit na
ting-ting. Tapos, pag may apoy na, ilalagay natin yung kahoy. Ang dinner natin ngayon, tortang talong, isa sa paborito ko. At ito ang mga ingredients natin, napakasimple. Ito ang talong na galing sa halamanan namin. May asin, paminta, at itlog, at pangprito lang. Yan lang ang mga ingredients ng tortang talong, napakasimple. Kaya, antayin lang natin yung apoy natin, luto na tayo. Bago natin iihaw itong talong, tusukin muna natin para maluto sa loob. Ipapatong lang natin ang talong dito sa kahoy at hayaan lang natin maluto. Ganyan. At malasa talaga ito dahil sa usok. Kaya excited ako doon. Baliktarin muna natin. Ganyan dapat yung itsura niya. Kaso lang unstable itong kahoy natin. Kaya gumagulong-gulong. Ala. Malambot na ang talong natin, kaya tanggalin natin dito. Ganyan. Wow, ang bango agad Talong pa lang, mabango na. Ang sunod dito, kailangan lang balatan itong talong. Mag-ingat lang kasi super mainit pa yung talong natin. Nabalatan na ang tatlong talong natin, ibatil na natin itong mga itlog natin. Lagyan natin ng asin at paminta itong mga itlog natin. I-scramble lang natin yung itlog. Tapos, pisutin lang natin itong talong natin. Ibabad lang natin dito. At iprito na natin. Yan. Yun, luto na itong isa. Ay, grabe. Nakakagutom. At perfect yung luto niya. Sige, luto pa tayo. Itong pangalawa. Ganito lang, ipisot lang natin konti, buksan natin para lagyan pa ng konting itlog sa gitna para punong-puno ng itlog. Yan. At mainit talaga na yung apoy natin, kaya mag-ingat lang. Madaming itlog ito. Yan, ubusin natin para hindi sayang. Oh. At pangdagdag ng tortang talong, magagisa tayo ng corned beef. Luto na ang ating sibuyas. Ito na yung corned beef. Oh. Ang sarap naman to. Siyempre, para simot na simot, konting tubig. Para walang sayang. Yan. Isang itlog dito sa gitna. Tamang-tama. Ohoy, gutom na ako. Grabe. At konting paminta. Taga-alis ng langaw. Okay na to, Lap. Habang nahihirapan ako magluto sa mainit na apoy, may boss na boss dito. May electric fan pa. Talaga lang Ayos Gutom na kayo? I'm super starving. Sige, kain na tayo. I want to put one in. Abang naluluto itong... Can I do one? Yes. Mag-ingat ka lang. Okay, ilalagay ni Jax. Okay, ayos. Andito din pala si Reyna Jess. Siyempre, tinutulungan niya ako. Luto na ang corned beef natin.
Ang apat na sili natin, luto na din. Ano, gutom ka na? Gutom na gutom. Laging gutom. Pwede, pwede. Not supposed to be my 5. Ganito lang ako. Sit down. Ayos ha. Stay like this. Yan. Masarap yan. Uy, Yung kanin? dito lang tayo kakain sa Labas. sa harap ng tent. No? Jaxpod, gusto mo ng kanin? Ito, kanin. Yeah, okay. Jiro, come on! Madami lang langaw eh. Halika na. Si Jiro, ando doon pa naglalaro. For sure, gusto yan ng kanin. Dito. Yan. Halika na, come on. Ooh, come here. Ito, sausawan mo? Gusto mo? Pwede. Sausawan. May banana ketchup pa. Siyempre, kailangan yan sa torta. Mauna na. Ketchup. What? Have you ever tried it? No, but I don't Tikman mo kasi. No. Bebe, Sarap yan. Oh. Isang buong torta sa akin. sige lang. I think favorite din ni Jax. Ay, Jiro, itong torta. Ang sarap. Jax, you wanna try the torta? Grabe. No, thank you. Parang kailan lang nagkukunwari ako na paborito ko tortang talong. Pero ngayon, paborito ko talaga. Sarap ng corned beef. Wow. Diba? Masarap. May konting lasa pa ng usok. Malangaw lang. Ano ba yan? Ito na. Why can't they see me? Wow. Ano to? Grabe oh. Okay. Go. How about you go inside dyan? You go inside. Makulit ka eh. Maglaro ka dyan, susubuan kita. No? Alo? Alo? Kumukuha pa ng hotdog ha. Kanin ka din, kanin. Alam mo ba, hindi ako kumakain ng corned beef ng bata ko. Bakit? Hindi ko alam. Hindi ako mahilig sa corned beef. Iba yung lasa ng corned beef dito sa corned beef sa Pinas. Mas masarap totoo talaga. yan, oo. Yung corned beef dito parang durog-durog na meat, pero yung corned beef sa Pilipinas, tignan mo may chunks ng meat Oo, talaga. ang sarap. Grabe. Oh, daming bug. Masanay ka na, uwi tayong Pilipinas, malapit na. There's gonna be a lot of flies in the Philippines. There's always madaming flies sa Pinas, no? Nung bata kami, nag-aagawan kami kung kanino yung pinakalas na na torta na niluluto. O bakit? Pinakamalasa? Hindi. O bakit? Lahat ng mga tira-tirang itlog na pupunta doon. Yan yung pinakamaraming may Ay. itlog. Sa bagay. Soy sauce yan, soy sauce yan. May tinapay pa kung gusto mong ipalaman yung corned beef. Gusto mo? Kala mo, magkakamping sa malayo eh. Dito lang Sa pala sa likod bahay Baguran. lang pala. Nadali mo kami doon, Daddy. Mommy, these ones right here are spicy. Oh, yes. Uy, inago na yung hotdog ko ha. Oy, Pasaway. may dami. Wait. Ka daw. Naalala ko, nung unang pumunta ako sa Pilipinas, nagulat ako. Bakit? Kasi lahat na lang pinapalaman nila sa tinapay. Kahit ano. Kahit ano, corned beef, may cheese whiz, pati ice cream, pinapalaman. Kahit nga asukal at asukal tsaka Milo, pwede. Oh, di ba? Pero in fairness, lahat masarap eh. Tama. Di ba? Hey! Hoy, Hala. kinualat ni Jiro yung hotdog. Kiro, gusto mo kanin? Kanin ka. Kanin? Rice. Busog na? Jack, Busog busog ka na, nak? Yeah. Oo. Ako, nabubusog ako dito sa torta. Kahit walang sausawan, no? Nakalimutan mo na yung ano mo. Hindi kailangan eh. Thank you, baby. Ang sarap. Masaya ka sa camping mo? Yeah? Having a good time? Camp. Siyempre. You're welcome, Jack. I can't wait for the s'mores. Yes. Mamaya yung dessert, s'mores. Daddy, every time when I hold the s'mores, my hands get so sticky. Mm-hmm.
because of the chocolate Kan ka ng kanin. and Yeah. the marshmallow. Me too. May santata na na. Ang sarap, no? Success. Success ang ating tortang talong. Corned Camping beef. na hindi na lumayo. Backyard lang. Backyard lang. Backyard camping. Yan yung pinakamadali eh. Parang ako lang ang nag-ubos ng corned beef. Mmm. Sobrang malasa, grabe. I-ready ko na yung dessert natin. Yung s'mores. Excited si Jax dun eh. Mmm. Ubos na ubos. Pati kanin, halos ubos na. Tinakbo na naman ni Jiro yung hotdog ko. Ano ba yan? Hala, simot na simot ah. Sayang. Ayan, tara. Buti na lang, para walang sayang. Para walang leftover. Mm. Jiro, kanin pa? Sa sobrang sarap ng ulam namin, may nakalimutan kami. Itong 4 na sili. Pero okay lang yan, ilalagay na lang namin sa sasawan namin at kainin bukas. Ayun, dito sa US, kung may campfire, may s'mores. Kaya yun yung request ni Jax. Pang dessert ngayon, Yeah. siyempre, hindi makaantay itong Jiro. Ayan, hala, magtatago na oh. Itong marshmallow, iihaw lang natin konti hanggang maging malambot sa gitna. Tapos, ilalagay namin sa graham cracker. Siyempre, may chocolate pa. Let's see, tingnan natin kung sino makaka-roast ng perfect. Hindi naman luto yun. Hindi naman luto eh. Hindi. Luloko ka ni Daddy. Okay, ganitong kasimple gumawa ng s'more. My s'more's broken. Tanggalin mo lang yung malo dyan. Tapos, yung chocolate. Habang mainit pa yung malo. Habang mainit pa yung malo. Ganyan. Ganyan yung s'more, oh. Ang sarap, ha? How do you like it, Jack? My top is gone now. Okay, yan para sa'yo. Thank you, Daddy. Ang sarap, no? Thank you, Daddy. Ano, Jax? Nag-enjoy sa camping? Siyempre, may s'mores eh. My s'more is broken. Anong nangyari sa'yo, Jiro? Ang dungis mo? Grabe. Ayun. Maraming salamat po sa panonood sa vlog po namin ngayon. Sana nag-enjoy po kayo. Magre-relax lang kami dito sa likod. Sa susunod po ulit, ingat po kayo. Ingat. Uy! Oh my gulay! Anong nangyari sa'yo, anak? Uy. Buhay!